Guys, dami nag-date mini Jocelyn. Valentine's date. Kana yung kuha ito? Ito po yung pickle, guys. Ano yung ka-date? Valentine's date na mo na. Trabaho mo po gapon. Say mo, Jo. Nag-what ni sa mong order. Say mo. Prera ni siya soft drinks. Anta? Yan, kanina Orange or yellow? mga hindi mga restaurant sila mga style pera na siya sa dress unlimited Prera ni siya. ang food kan sa kagustuhan mo mo wal bayad Kami dire kay unlimited. Obvioso. Unlimited. Hmm? Saan nga mo kuha? naghuwat mi sa mong order mao pa ni Hoy. na nang magkuha ubay kayo ang yung order gigutom na gid kayo Abot na mong order, guys. so panadto na nang tulo ka Na klase amang gi-order pati na yung gutom na niabot na dyan ang tao na nang gi-order makurot ka rin na to. lami na kayo ikaon dasmag kayo dagway kay gutom na unta saning pagkauna ni o kailan ni 이거 감자. 이거 오늘 진짜 이거 찔리다. Matay ya. Ano yung mura? 뭐라? Lami kayong order. Ito yung ano, yung kamja, ano nun, di ba? No? Kamja. Yummy. Kain tayo, guys. Dapat pala ganito. Manay gayag, wa man mi pamahaw, gisapal na magpamahaw paniud to. anak na siya sa akong friend guys si Yunhi mura po akong anak kay kami ko na similarity mo na akong friend si Jocelyn best friend jud ni na since niabot ko sa Korea mo na yung karamay kasakit kalipay mag-uban sa ming duha kay kami raman to'y silingan di rin karon na naman siya dito sa kuan nga pag humana mo paniud to nangaon mig aw nang inom mig